Good morning, guys. So for today's video, ay pupunta na naman tayo sa ating follow-up check-up. Ang ating pangatlong follow-up check-up sa ating fistula. From day 1, siguro mga nasa 4 inches na lang yung layo ng aking fistula. So from day 1, siguro kung hindi ako nagkakamali, mga nasa 8 centimeters siya. 4 inches ba yung sinabi ko na? Ngayon, nasa 4 cm na lang siya. So, siguro meron pa akong dalawa o tatlong beses na babalik sa surgeon hanggang matapos and totally mag-close na talaga yung end-to-end na butas. Good news also, i-share natin ngayon na baka sa mga susunod na linggo ay mag-announce na ang POAA ng open na yung pag-a-apply papuntang Israel kasi meron na tayong nababalitaan na magre-resume na ulit. So pag-uusapan natin yan mamaya. But for now, samahan nyo muna ako sa aking follow-up sa aking doctor. And later on, pag-uusapan natin mamaya kung ano yung mga kailangan nyo nang ihanda and everything para kapag nag-open na yung POAA, kapag nag-a-accept na sila ng mga application, ready to submit na lang yung mga information or yung application na kailangan nyo. But for now, samahan nyo muna ako sa ospital. Dito na ulit tayo sa ospital. Tapos na tayo mga te. Hindi masyadong masakit kasi naglagay ako ng topical anesthesia. Mas magaling na ako ngayon kay Doc. So naglagay ako ng topical anesthesia 40 minutes or 1 hour bago ako punta rito kaya hindi siya masakit. So magmimerienda lang tayo and then uuwi na tayo ng trabaho. Kinapay. So, pauwi na tayo. Lavender ba ito? Wait lang. Ito ba yung lavender? Ay, hindi ito lavender. Lavender! Hindi siya lavender! So, uwi na tayo habang hindi pa siya masyadong masakit. Habang meron pa yung anesthesia. Para mapag-usapan na natin yung hiring ngayon dito sa Israel. So, see you at the bar. Ay, bar! See you at the house. Hi guys! So, welcome back again to my channel. And, ayun nga, sabi ko, samahan niyo muna ako sa ospital para magpa-check up. And yes, I have 3 more appointments para sa adjustment ng ating seton, which is sabi naman ng doktor medyo lumiliit na nga siya or nag-i-improve na siya. So I have here the papers na schedule ulit ng 3 more schedules para sa adjustment. Anyway, nabanggit ko din sa intro natin na pag-uusapan natin yung bagong memo na nilabas ng PIBA or yung Population Immigration Border Authority ng Israel, which is maybe some of you are already have an idea or have seen the memo na meron ngang nilabas and sinasabi doon na magkakaroon ng continuation ng hiring sa mga Filipino caregivers, which is umaabot sa 2,000 applicants or 2,000 yung i-hire ng Israel na mga Filipino foreign workers. Magbibigay lang ako ng konting information about dyan sa post ng PIBA and mag-share na rin ako siguro ng mga kailangan yung gawin habang hinihintay nating mag-open totally yung application papunta dito sa Israel. But for now, just to be clarify or para magkaroon kayo ng katahimikan, hindi pa siya nag-i-start. Actually, hindi pa siya nag-i-start. Parang ano lang. Naglabas lang sila ng memo and hintayin natin yung post ng POAA kasi syempre sila yung unang i-inform about this proposal.
And I guess, I hope and we pray na ipag-pray natin na sana mag-open na siya as soon as possible. Pero at this moment, wala pa pong nilalabas ang POEA na guidelines or bagong post, memo, na nag-i-start na silang tumanggap ulit ng application para sa mga bagong applicants. Ang naririnig ko lang ay lahat ng mga na-pending na mga application dati ay parang back to zero. Except siguro doon sa mga nakarating na dito sa Israel na mga papers, documents na waiting for employer. Kasi, di ba, meron silang parang 10 months. After 10 months na hindi ka pa napili ng employer, is automatically drop out na yung pangalan mo. And I hope na sana sa lahat ng mga application, sa lahat ng mga applicant pala, application, sa lahat ng mga applicant natin ngayon, sana busisihin din ng konti ng POAA. Kasi the reason why they stop hiring Filipinos is because marami naging problema. Parang ang daming naging issue ng mga ano. Hindi ko nila lahat ayoko namang i-bash ako ng mga friend natin na nandito sa Israel, pero alam nating lahat kung ano yung naging reason kung bakit nag-stop yung hirings, because may mga nakarating dito na parang naku-culture shock, ganyan, hindi nila alam na ganun pala yung magiging trabaho nila, and then parang alam mo yan, nagkaroon ng balagan or nagkaroon ng problem talaga. That's why parang isinantabi ng isinantabi ng Israel yung pag-hire ng mga Filipino caregivers dahil sa maraming complain sa mga Filipino na bagong dating, parang ganun. So I hope this time busisihin ng POEA, and then siguro explain nila ng maayos sa mga applicant na ganito yung magiging trabaho, parang ganun. Kaya para pagdating dito, hindi kayo magkaroon ng culture shock or any problem, para hindi damay-damay lahat. Kasi yung nangyari, na damay lahat ng mga applicants na willing talagang mag-sacrifice or willing talagang magtrabaho dito sa Israel. And aside from that, habang hinihintay natin na mag-open talaga yung application or yung hiring, I suggest na gumawa na kayo ng e-registration ninyo sa POEA. So yung e-registration, yung that includes yung personal information, educational background, tapos mga experiences ninyo sa work. And ilalagay ko dito sa link dito sa baba kung saan kayo pwedeng mag-register doon sa POEA e-registration, kasi that's the number one policy, parang ganon, na hinahanap o qualification pala ng POAA. So that includes your personal information, educational background, diplomas, NBI, POS. Balik tayo dun sa diploma. Kapag high school graduate, kailangan mong mag-aral ng caregiving in situ ng sa loob ng 6 months. And may mga nababasa kasi akong tanong kung pwede daw yung 1 month na training. I guess it's not enough kasi doon sa educational background, tatanungin doon or may tanong doon na kung ilang hours kayo nag-aral para ma-qualify kayo doon sa qualification ng PIBA at saka ng POAA. So, yung mga nagtatanong kung pwede yung 1 month na training nila, hindi po pwede yon. And may mga nagtatanong pa sa mga nursing graduate and physical therapy graduates kung kailangan pa daw nilang mag-aral ng caregiving in situ. Hindi na po, kasi kapag nilagay niyo yung educational background niyo, ilalagay niyo doon na graduate kayo ng 4-year course, nursing, PT, hindi na kayo hahanapan ng caregiving in situ. Parang diretso na po yun. And sa mga midwifery graduate, may nababasa ako na pwede silang mag-apply as long as meron siyang kinalaman sa healthcare, parang ganun. Yan. So, at this moment, habang hinihintay natin na mag-post ang POAA ng okay na, ihanda nyo na lahat ng mga documents, mag-sign in na kayo sa POAA, at saka i-provide nyo na yung mga kailangang i-provide para kapag
nagtanggap na sila, ang gagawin niyo na lang, isasubmit ninyo and then maghahanap na lang kayo ng lugar kung saan kayo pwedeng ma-initial interview with all your documents provided doon sa link na sinubmit ninyo doon sa e-registration. So, I guess that's all for today. I hope you guys pick some answers and let us pray and let us hope for the best na sana magtuloy-tuloy na ulit yung application, yung hiring dito sa Israel kasi ang dami talagang napending. Kawawa naman yung mga kababayan natin sa Pilipinas na gumastos na. So, as you can see also, meron akong rubber kaya medyo nahirap tayo magsalita. But anyway, that's all for today's vlog. Maghintay tayo ng updates and I will share it to my Facebook page, Caregiver Steve Vlogs, and also to my YouTube channel, Steve Sirkinya. So kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong kakalimutan mag-subscribe and follow mo na rin ako sa aking page para every time or time to time, ma-update ko kayo or ma-update kayo sa mga sinishare na POAA. I'm going also to put the link down para sa e-registration and yung Facebook page ng POAA para i-follow nyo na lang din sila sa Facebook para updated kayo. So, thank you for watching again. Bye!